Mr. President, happy birthday. And TV stations para po dito sa napakahalagang kaganapan ngayong araw na magsisimula na in 25 minutes. Uulitin ko lang kasi, www.angpaglilitis.ph, ptv.ph, yan po ang aming mga websites at pwede po kayo magpadala ng inyong komento through Facebook sa PTV or Ang Paglilitis. Pwede din po sa Twitter, PTVPH at Ang Paglilitis sa Twitter din po yan. At mapapanood nyo rin po ang ating programa Ang Paglilitis, Katarungan para sa Bayan via live streaming dun po sa aming mga website na in-announce kanina lamang. Okay, at makakasama natin sa puntong ito, dito din po sa aming broadcast studio si Carl Santinitigan, sorry Carl, at si Attorney Joey Bernabe. Magandang hapon, Attorney Joey. Magandang hapon. Si Attorney Bernabe ay isa sa mga ating legal experts, no? Siya ang makakasama natin all throughout this coverage, Mark. At si Carl naman kasi, siya ay isang profesor ng legal entrepreneurship at siya po ay isang volunteer din ng gobyerno, kaya yung kanyang stake sa mga nangyayari dito ay kanya din pong ilalahad. Carl, anong tingin mo ang sentimiento ng inyong grupo? At ikaw mismo bilang isang volunteer ng gobyerno, ano ang gusto mong, what good could come out of this process? Actually po, volunteer po ako ng isang non-government organization. So, pwede ko pong maibahagi yung mga sentimento na naririnig ko mula sa mga katrabaho at kaibigan ko mula sa sektor na hindi kasapi ng gobyerno. At sa amin naman, bagamat malayo to sa nangyayari sa streets, no? Parang hindi lahat ng mga nasa Facebook or Twitter, for example, parang super tutok dun sa impeachment. Pero ramdam nila na pag may maayos yung paglahad ng katotohanan through the trial, edi marami tayong matututunan sa paglilitis na ito. Kasi Attorney Joey, he is prepared to discuss with us yung articles of impeachment at tutulungan niya tayong maintindihan ito. Yung kanina hindi natin natapos with Attorney Caloy. Oo, gusto natin imbitahan si Attorney Joey na ituloy yung discussion on the articles. Attorney Joey? Okay. Gaya nung binanggit ni Attorney Caloy kanina, merong 8 articles of impeachment. No? Ayon sa rules ng Senado, kahit na isang article lamang ang maipruwebang merong substantial evidence, ito ay sufficiente na para makonvict si Chief Justice Corona. Ngayon, of course, sa procedures na nilay down ng ating Senado, sa kanilang rules of procedure, ang mangyayari ay magkakaroon muna ng diskusyon, question and answer at deliberation sa bawat isang article before magkaroon tayo ng final votation on all the 8 articles of impeachment. At sa speech ni Chief Justice Corona at sa mga statements ng kanyang mga abogado, mukhang nakikita natin yung kanilang depensa kasi ano? Ito, isang quote lang mula sa kanyang speech ng Chief Justice itong nung December 14 last year, no? Ang sinabi niya, walang katotohanan na si Renato Corona lamang ang gusto nilang tanggalin sa Korte Suprema. Naniniwala po ako na tayong lahat ang kinakalaban. Pati na ang mga walang malay nilang tagahanga, sapagkat ang tunay na layunin ay wasakin ang hudikatura, wasakin ang ating demokrasya. At hindi po ako papayag na sumuko sa matinding pagtangka na magpasailalim o mapasailalim ng ibang sangay ng pamahalaan ang Korte Suprema. Una akong tututol, una akong lalaban. Ano po ang reaksyon nyo dito sa mga salitang binitiwan ni Chief Justice? That is a very strong statement from the Chief Justice. You know? Pero kung ang pagbabasihan natin ay itong articles of impeachment, itong complaint na hinain ng ating prosecutors from the House of Representatives, ang nakailagay lang naman dito ay ang mga charges laban kay Chief Justice Corona. Hindi naman pinapahiwatig na ang buong Korte Suprema, ang buong sistemang pag-adjudikatura ay nasasakdal dito sa articles of impeachment. Isang tao lamang, si Chief Justice, ang nakatanggap o ang kumbaga ay subject nitong articles of impeachment natin. Merong mga nagsasabi, Attorney, na meron daw itong chilling effect. Kumbaga, pwedeng panakot sa mga ibang justices o sa mga huwes. Yung
is the chilling effect bad per se o na meron kayo nakikitang benepisyo na dapat din matakot yung mga ibang huwes? Ang aking pananaw dito ay ang sinasabing chilling effect ay it's of more of a positive effect than a negative effect. Sa aking pananaw, kung ang magiging resulta nito ay ang ating mga husgado, ang ating mga nakaupo sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno ay mas magiging maingat at mas magiging accountable at transparent sa kanilang mga kilos at mga desisyon. Napakagandang halimbawa nito para na lalo na sa mga estudyante at mga kabataan na makikita nila ng ating gobyerno, ang ating mga opisyal ay lahat ay pinaninindigan yung kanilang sinumpaan sa taong bayan. At Mark, nakikita natin tumatango itong si Si Carl, Carl. yes, Mukhang yes. umaayon ka sa Oo. nasabi ni Attorney Joey. Tama po yun kasi po pag nakikita natin na yung mga leader, mga pinuno ay ginagampanan kahit hindi naman required via technicality or via a specific law, pag ito yung tama at ito yung ginagawa, edi mas marami yung mapapaisip na iba na yung iba na yung kailangan gawin, iba na yung standard. So, mas maraming Pilipino ang makikiisa para sa pag-ensure na yung accountability, may mga mananagot talaga. Para sa iyo lang, Carl, meron ba kayong pagdududa sa mga huwes ng judiciary natin? Alam niyo po, may kahit sa on our level, maraming mga kwento na kunwari si judge na ito, pwede mong in short, the whole system is not really as good as we want it to be. So, if there's any process or may mga paraan tulad ng impeachment para malabas or makita yung katotohanan, it's a positive po, maganda po yun. Para handa yung taong magtanong at hindi matakot na pag may narinig sila kahit sa barangay nila, may narinig silang katiwalian, kaya nilang i-voice out kasi nakikita nila sa national level, yun yung nangyayari. Attorney Joey, ano sa tingin nyo ang magiging epekto nitong impeachment trial sa relasyon sa pagitan ng tatlong branches ng gobyerno? Napakahirap ng iyong katanungan. Sa aking pananaw muli, ang ganitong sitwasyon o ang ganitong experience ay magkakaroon lamang ng magandang epekto para sa ating tatlong branches ng gobyerno. If you will take a step back, this is actually putting life into the Constitution. Binibigyan nating buhay ang Constitution. Para sa maraming tao, itong saligang batas natin ay puno ng mga ideya o mga mandato, mga obligasyon. Pero para sa ordinaryong mamamayan, napakahirap isipin kung anong epekto talaga nito. Sa ganitong paraan, makikita natin na meron palang ganitong provision sa ating saligang batas na ang ating mga nailagay sa pinakamataas na pwesto ay meron ding pananagutan sa atin. Ngayon, doon naman sa tatlong branches of government, depende kung paano natin i-conduct itong impeachment process, kung susundin natin sa maayos na paraan at hindi tayo magkakaroon ng kaguluhan, walang walkout, sana magkakaroon tayo ng a true test of the impeachment process na hindi natin nagawa ng panahon ng dating Pangulong Erap. Maraming ang possibilities, Attorney Joey, Cathy, no? Nung panahon ni Erap, nag-walk out, nagka-EDSA 2, napalitan ang administrasyon. Ito naman kay Ombudsman Mercedes Gutierrez, rather than going through the impeachment process, siya ay voluntaryong nag-resign. Ang sabi ni Chief Justice Corona, hindi po ako papayag na sumuko sa matinding pagtatangka na mapasa ilalim ng ibang sangay ng pamahalaan ang Korte Suprema. Una akong tututol. Mukhang nalalaban talaga siya. So, sa tingin niyo po ba, mas magandang matapos talaga para masubukan kumpara dun sa dalawa? Because it could also abbreviate and fix the problem. Anong tingin niyo, Attorney? Ang paglilitis na to ay hinain para magkaroon ng pananagutan sa taong bayan, si Chief Justice Corona. Ngayon, kung voluntaryo siyang magre-resign o magbibitiw bago matapos itong paglilitis, hindi natin talagang makikita ang impeachment process in its full complexity, in its full operationalization. So, merong maganda na pwedeng lumabas dito sa ating impeachment procedures. Ngayon, gaya ng sinabi mo, medyo nabitin ang taong bayan ng panahon ni Pangulong Erap at ng dating ombudsman, ano? Pero sana
ang mungkahi ng ating taong bayan is para dito sa impeachment process na ito ay maging maayos ang pag-conduct ng ating Senado at ng ating mga prosecutors at defense counsel. Attorney Joey, gaya po ng napaulat ng aming kasamang si Zarina, no, mula sa labas ng Senado, nandito po ngayon, dumating na para sa unang araw ng kanyang paglilitis ang Chief Justice. What message does this send us? Siguro, kung ilalagay ko ang aking sarili sa mga yapak ni Chief Justice, gusto kong ipakita na ako'y inosente. Hindi ako takot na humarap sa husgado, hindi ako takot na humarap sa Senado, at aking sasagutin lahat ng hinahain sa laban sa akin. Siguro yun ang mensaheng gusto niyang ipaabot sa taong bayan by being here in the Senate proceedings. Napakaganda. Si Carl, isang untrapped teacher at siya ay isang social entrepreneur din sa negosyante. Para sa negosyante, Carl, this is costing government some money. Ito ay costing us some time. Would you think this is a good investment of our time and money going through this whole process? Para sa akin po, oo, kasi po, it makes sure that there's a level playing field po kasi. Para sa mga negosyante naman po at para sa akin tinuturuan ng mga estudyante, basta patas po ang laban, okay po sa amin yun. Pag dumadaan po tayo sa mga prosesong ganito na nakasaad naman po sa saligang batas, na-ensure po na patas yung laban. Kahit sino ka man, whether you're a Chief Justice, whether you're a President, patas yung laban. Kailangan mo managot kung may mga pagdududa yung taong bayan. So, para sa amin, worth it. Yung oras, yung panahon, yung gastusin, okay lang. Carl, sa Amerika, President Clinton went through impeachment. Pero during that time, napakaganda pa rin ang kanilang ekonomiya. Kumbaga, negosyante doon, nagnenegosyo pa rin, maganda pa rin yung takbo ng kanilang buhay. Dito sa ating bansa, kung may mga political turmoil, we seem to be affected so much business-wise or finance-wise. Sa tingin mo, makakatulong din ito na para mag-mature yung business sector? Totoo po yun. At napansin ko po, when we were reading through the headlines the past 2 years, mas nagiging mature na po, hindi na ganun ka-emotional yung mga tao na pag may konting political problems, alis agad or ayaw na magnegosyo. At dito po, matitingnan natin na kung patas na talaga yung laban, mas mahihikayat yung maraming investors na sumali at magnegosyo. Mga kaibigan, kanina po ay nakita nyo po sa inyong mga TV screens itong live feed mula dito sa session hall ng Senado. Nakita po natin na handang-handa na po ang prosecution panel. Nakita po natin, nandito rin po si House Speaker Sonny Belmonte. Nakita po natin ang ilan sa mga miyembro ng prosecution team. Kanina ay dumaan sa harap ng ating camera si ang head prosecutor na si Congressman Yel Tupas. Kanina rin namataan natin si Pangasinan Representative Marlene Primicias Agabas at si Akbayan Representative Arlina Bagao. Attorney Joey, nabanggit kanina ni Congressman Tañada na medyo may kalawang itong mga abogado na nasa prosecution team. Hence, they might need the help of mga private litigation lawyers. Sa tingin mo ba, ano ang para sa iyo ang mas gusto mo? Do you want to see the congressmen litigating it themselves or okay sa iyo na private practicing attorneys ang tumulong sa prosecution? Mabuti na lang at hindi ako ang nasa posisyon para mamili, ano? Pero ang tingin ko si Attorney Tañada, si Congressman Tañada is being humble. Nagiging makapagkumbaba siya. Tingin ko kung pagbabasihan doon sa kanilang complaint na hinain at doon sa kanilang reply sa answer ng defense team ni Justice Corona, hindi naman sila mukhang nangangalawang. Siguro nananaig lang sa isipan niya na kung mas marami ang magtutulong-tulong na makapag-analyze at makapag-isip ng mga tamang isusulat at tamang isasabihin, mas maganda para sa panig nila. Mark, mga kaibigan, nakikita niyo po na nagkakabayan itong mga miyembro ng prosecution and defense team. Narito po ang chief ng defense panel na si dating Supreme Court Associate Justice Serafin Cuevas. That's right, oo. Alam niyo po, hindi po ibig sabihin na pag nagkakamayan ang mga abogado ay nagkakasabuatan na po. Ano po? Dahil meron po tayong kortesiya sa ating ethics bilang mga abogado, hindi po kasi magkakalaban ang mga abogado ang nagtutunggali ang yung posisyon nila or mga kaso. Paki-explain nga po, Attorney Joey, ang magiging decorum
na ini-expect or yung asal or yung ipapakitang behavior ng mga litigants dito sa or mga abogado nila dito sa proceedings? Nakakasigurado ako na kung ang mga abogado ay very courteous and respectful sa ordinary court proceedings, lalo silang magiging mas maingat sa kanilang pagharap dito sa Senado, sa impeachment body. Kung tutuusin, hindi lamang iisang husgado itong haharapin nila, 23, at lalo na ang nasa sakdal ay ang Chief Justice of the Supreme Court of the Philippines. So, ang aking expectation is lalo silang magiging maingat at mas lalong magiging courteous, as to use your word. Si Carl, itong mga nangyayari ngayon, para po ba sa mga negosyante sa tingin mo, dahil naghihikayat ang ating Pangulo na mag-invest sila sa ating bansa. Observing this from a businessman standpoint, you think this will invite them over to the Philippines o matatakot sila? Sabi nga nila, politics, it's more fun in the Philippines, diba? So, I think, lalo na pag alam nila na patas naman at yung mga kailangang managot, sinususog at they make sure that there's a place for them to answer and voice out their, make sure that they're accountable as well. So, hindi ko mahihikayat, lalo na if lumabas yung katotohanan, tapos orderly naman yung proseso, edi okay to for investors. Attorney Joey, sang-ayon ka ba doon na talagang kaya nating gawin ito in a dignified manner, in a manner that will communicate to the whole world? It's more fun to even go through impeachment in the Philippines. I have full trust and confidence in my fellow lawyers, and I have the utmost respect for the ability of the senator judges to conduct this impeachment trial in the most orderly and the most efficient manner. Ngayon, if sasagutin ko lang kung sumasang-ayon din ako doon kay Carl, tungkol doon sa attitude ng mga foreign investors, ang tingin ko, if we carry these proceedings correctly, it will convey to the outside world the perception that the Philippines can proceed with business as usual, that we are trying to ensure, in fact, legal, judicial certainty and predictability, and because of that, investors, when they invest in the Philippines, can expect an equal playing field, a level playing field, na gustong-gusto ng mga investors. Ang gusto nila lagi is yung predictable at certain business environment, including the legal framework na pinapasukan nila. Siguro kasi yung mga kababayan din natin nagtatanong at linawin ni rin ni Attorney Joey, wala na po ang busy po si Chief Justice. Yung Supreme Court po ba kaya pa rin po ba nilang magtrabaho kahit na medyo busy po ang kanilang Chief Justice? Oo. Sa tingin ko, pwede pa namang magpatuloy ang trabaho ng ating Korte Suprema, lalo na marami sa mga hinahain na kaso sa Korte Suprema, naka-assign naman sa iba't ibang division ng Supreme Court. Yung 15 justices ay nahahati sa mga division yan. So, madalas nira-raffle off ang cases sa bawat division. Ngayon, kung meron mang kaso na nakahain sa Supreme Court and bank or for the decision of the whole Supreme Court, doon siguro magkakaroon ng konting difficulty or challenge, given that under the rules, normally ang Supreme Court Chief Justice ang umuupo na pinuno or chairman of this Supreme Court when it is making a decision en banc. Mark, talking about yung perception ng international community, kamakailan ay naglabas ng study or ng findings itong World Bank ukol dito sa $21 million na kanilang ininvest. Ano po ang opinion nyo ukol dito? Well, it is a matter of evidence. Diba? Kung anong mapapakita ng prosecutors, kung kanilang gagamitin itong allegation na hinain at nabasa ng maraming tao sa mga headlines ng ating mga newspapers, kung mapapatunayan ito, medyo matimbang ang ground na ito for impeachment. Pumasok na po sa loob ng session hall ng Senado ang respondent dito sa trial ngayon, Chief Justice Renato Corona, kasama ang kanyang asawang si Cristina Corona.
At ngayon po ay 1:52 p.m. 8 minuto na lang po ang nalalabi bago ito nga paglilitis na makasaysayan po hindi lamang sa Senado kundi sa atin pong lahat. In a few minutes siguro papasok na po ang ating mga senator judges at ang presiding officer, ang presidente po ng Senado, to call the session to order. Carl, what are your thoughts on this? Medyo napansin mo nga kanina na we're less emotional this time around kumpara dun sa ating pinagdaanan kay Erap at kay Mercedes Gutierrez. Tama po yan. Yun po yung pansin ko po sa mga, not only my peers, but also even in where I study, where I work. Parang, nung dati natatandaan ko, nung high school pa po ako nun, pero ngayon mas less emotional nga. Tapos mas gusto nila yung patas lang talaga yung labanan, hindi highly emotional charge. Right. Maraming salamat, Carl. Thank you for joining us. At Attorney Joy, thank you for joining us. Salamat din. Sa pagpapatuloy po nitong ating proceedings at sa ating pagmamatyag at pagbo-broadcast nito, marahil babalik at babalik po ang ating mga nakausap ngayong umaga. At marami pa po kaming makakasama na mga guest resource persons na magbibigay ng kanilang opinion. Kailangan po nating sumubaybay dito. Nabanggit ni Carl kanina, we're less emotional, which I think is very good because we can view things in an objective, intelligent manner, and we can listen to the opinions of experts with our minds open para nga maintindihan. Ayan po, some of the leaders of our country. Nandiyan po si former Senator Tatad. Nakikita rin natin katabi ng kabiyak ni Chief Justice Renato Corona dito sa VIP seats, no, dito sa session hall, itong si Court Administrator at DOJ spokesman Maidas Marquez. At babasahin po natin ilan sa inyong mga mensahe sa Facebook and Twitter all throughout this coverage. Before we would go into the trial proper, susulitin po natin yung opportunity na yan. Ayan, Kathy. Ito nanggagaling sa ating Facebook account. If ever Corona will be guilty, bibigat din ba ang kaso ni CGMA, Congressman Gloria Macapagal-Arroyo, kasi siya ang nag-appoint dito. Nako, mamaya ipapasagot natin yan sa ating mga legal experts. Siguro, pero linala na hindi po kasama sa impeachment trial si Presidente GMA. Nabanggit po ng expert natin kanina, ang pagtanggal po, ang the worst that can happen is CJ Corona will be removed and will be disqualified. From Facebook, Dear CJ Corona, sana mas pinili mo na lang na tahimik na buhay kaysa pakikipagsundo sa mag-asawang Macapagal-Arroyo. Ayan po, napaka-varied po ng ating komento. There are those who are strongly against CJ Corona. There are those who are supportive of him as well. Kung sakali po, ito mula sa ating Twitter account, ang paglilitis, kung sakali po, papayagan po ba na mag-resign na lang si Corona para matapos na ang lahat? Again, coming from the Chief Justice himself, sabi po niya, ayon sa kanyang mga naging speeches at press statements, lalabanan po niya itong trial na ito. Correct ko lang, Kathy, kanina nabanggit ko, Maidas Marquez, spokesperson, hindi po ng DOJ, spokesperson po ng Supreme Court. At alamin po natin ang pinakahuling kaganapan mula pa rin sa labas ng Senado. Nandun pa rin po ang aming kasamang si Zarina. Zarina, please come in. Ilang minuto na lamang ay magsisimula na ang impeachment proceeding laban kay Supreme Court Chief Justice Renato Corona. Nananatiling mapayapa dito sa labas ng Senado. At kanina, kung mapapansin nyo, mahigpit ang ipinatupad na seguridad ng mga police security personnel dito. Kanina nakausap ko ang isa sa mga police security personnel dito at sinabi niya walang makakalusot dito sa loob ng Senado. Kailangan may ticket, ID, lahat. Hindi kailangan dito ang mga taong walang ID or kung ano man. Ngayon, binubuo na lang na 320 katao ang nasa loob ngayon ng Senado at 175 dito ay binubuo ng publiko. And sa 370, nandun na yung media, staff at mga congressmen na nasa loob upang i-witness o saksihan ang magiging impeachment proceeding laban kay Chief Justice Renato Corona. Sa ngayon, mapayapa. Sa kabilang panig naman, nakikita natin ng mga rallyista na wala naman nangyayaring kaguluhan. Pero very tight pa rin ang security na ipinapatupad ng ating kapulisan doon sa harap ng Amazing Theater dito nga sa Senado. Yan muna ang pinakahuling detalye dito sa labas ng Senado. Mark and Kathy. Thank you very much, Sarina. Sa punto ito, makakasama po natin isa pong columnist ng Inquirer. Siya po'y kilala sa kanyang pagsusulat ng magandang opinyon, Sir Conrado de Quiros. At makakasama din natin isang youth leader ng ating bansa. Siya po ay taga National Youth Commission, Commissioner Gio Tingson. Magandang hapon.
Sir Conrad. Magandang hapon sa inyo. Sir Conrad, ano ang inyong, what are you hoping for na dapat mangyari? Magandang kalalabasan itong prosesong ito. Well, it is a very democratic process. Hinihintay naman natin lahat. It becomes very, very thorough para satisfying result. Kanina nga nung pagpunta ko rito, sabi ko, grabe, parang deja vu ako. It seems exactly like it was in 2011, in 2001. Di ba? And 2000 actually, di ba? This is 11 years now. It still feels exactly the same. Parang deja vu nga eh. Sana nga magandang kalabasan. And I think naman, with people scrutinizing what's going on, and with the level of interest that's being generated, I think it will become a very good impeachment trial. And Gio, gusto naman malaman namin sa'yo, ano ang expectations mo rin dito sa impeachment trial ngayon? Ang daming excited na kabataan kasi the last impeachment that we have experienced, we were only in grade 6 during the era of impeachment trial. Tapos ngayon, iba yung understanding, iba yung perspective, at sigurado ka na nakatutok ang kabataan. Alala ko after the impeachment trial of President Erap before, ang daming mga undergraduates, college graduates na pumasok sa law school dahil nabuhayan sila sa impeachment process, nabuhayan sila sa pag-intindi kung ano ang batas, ano ang pagtatakbo ng demokrasya, ano yung mga sistema na nananaig. At ang galing kasi dito natin makikita or dito maiintindihan ng publiko na ganito pala ang pagtakbo ng demokrasya sa bansa. Ganito ang pagpartisipata sa democratic institutions na meron tayo. Sir Conrad, the last time we had an actual impeachment trial, nagresulta sa EDSA 2 at talagang nag-walk out yung senators at nagbago ng administrasyon. Napansin ng ating guest kanina, we're less emotional this time around. Does this mean we've matured? Or we're just disinterested? No, I think, hindi naman tayo less emotional, except mas marami na outlets ngayon eh. Dati kasi wala ka namang Facebook eh. Dati wala kang social media. Ngayon, ang dali-dali mag-tweet, ang dali-dali magsulat sa Facebook, ang dali-dali mag-komentar. Yung digital media, fantastic. So, marami ng means of expression. Pero yun nga, magandang sabi niya, actually, yung nangyari last time around was, nagbuhay, finally people were, nakikita ng mga tao how law actually works. The best of law. Hindi yung law na, dito kasi parang pag maganda yung lawyer mo, di ba dito, pag mayaman ka, di ka makukulong eh. Pero yung impeachment showed people exactly what a real trial means, what law really means when it's practiced in its best way, in its best form. Okay. Maganda yung kinalabasan ng yung tama yung sabi niya, actually, pagkatapos yun, everybody wanted to be lawyer. Everybody actually was talking like a lawyer at the time. That's good. And we're hoping it will even be better this time around, Kathy, na makikita natin yung the Constitution in action, makikita natin kung paano papagulungin ng Vicente, ng matalino, itong mekanismo sa ating Constitution, kung paano natin gawing accountable ang isang opisyal ng gobyerno na hindi pwedeng tanggalin in any other way. So in the next few moments, magsisimula na ang ating impeachment trial, Kathy. Oo, alas 2 na, Mark, no? 2:01 na, nakikita natin, nakatakda po dapat magsimula alas 12 itong Senate impeachment trial laban kay Chief Justice Renato Corona. Nakaantabay po ang buong sambayanan, kayo po ang mga mamamayan, you are entitled to information. Dapat nyo pong malaman kung ano ang nangyayari. Kayo po ay dapat makialam. We are honored to be witnessing a historical event, Kathy. Hindi po everyday na merong nagaganap na ganitong pangyayari. At itong pangyayaring ito, from the statements of our guests nitong buong umagang ito, nagsasabi na posible talagang magbunga ng maganda, ng mas decente, na mas politically mature, at ng mga kababayan natin na mas involved sa ating demokrasya. At gaya rin ang nasabi ng ating mga legal experts at iba pang panauhin kanina, ito pong prosesong ito ay makakapagpalakas po ng institusyon sa pamahalaan. Mapapalakas po nito ang tatlong sangay ng pamahalaan dahil mananatili po ang checks and balances sa pagitan ng tatlo. Correct. Simula lang po yan at makikita din po natin kung paano nila gagawing business as usual. Malinaw po, hindi po kasama dito, literal na kasama dito ang executive branch. Ang Senate, ang involved dito, ang the judiciary and the legislative branch of government. Wala po dito yung executive branch, pero makikita po natin sa resulta nitong mga ganap na ito kung paano po magmamature yung
tatlong branches ng ating gobyerno. At dahil nga po ilang minuto na lang ang ating inaantay bago magsimula ang impeachment trial, alamin po natin ang puso ng taong bayan. Ano po ba ang gusto nyong makita o malaman sa impeachment na ito? Yung duly tried talaga, yung i-consider lahat ng facts and circumstances, not just yung basic emotions. Siguro yung ferret out lang yung truth kasi hindi naman above yung Chief Justice eh. If there's a crime, they should be punished. Let the ball take its course, yung naayon sa batas lang. Siyempre yung totoo, dahil powerful yung tao, mawawala, parang hindi siya paparusahan kung anong totoo. Kasi Mga estudyante, security guard, all people from all walks of life, pareho po ang kanilang ninanais, pareho po ang pinagdadasal na talagang lumabas ang katotohanan sa maayos na pamamaraan the facts will be able to come out in a wonderful way through this process. At it's 2:04 mark, no? Kasama pa rin natin ang ating mga panauhin para magbigay ng kanilang mga saloobin at kuro-kuro dito sa mga magaganap ngayong umaga. Sir Conrad, isa po sa interesado ang mga taong bayan na malaman ay kung paano boboto itong mga senator judges. Marami po sa kanila o ilan po sa kanila ay hindi mga abogado. Sa tingin niyo po ito ay may weight dito sa kanila magiging desisyon? Ay, walang problema yung hindi pagiging abogado eh. In fact, ang maganda rito sa impeachment is that unlike an ordinary trial in closed door, parang silang nagkakaalaman. Diba, ang maganda rito sa impeachment, precisely I think because it's being televised, tapos meron kang audience ng mga yung taong bayan mismo, is that nagkakaroon ng transparency. Pag inisip mo kasi for a long time sa atin, yung batas, parang pag abogado ka at magaling ka mag-cite ng mga legal precedents, yun yung parang nakalimutan na natin na yung batas may kinalaman sa hustisya. It's just a means to an end. Ang end ng batas is justice. Yan ang nakalimutan na for a long time. In an impeachment, I think it brings all that back. Kaya nagkakaroon ulit ng interest yung mga tao sa law because suddenly you realize may kinalaman, ang law pala is just a means towards gaining justice. Pag meron kang taong bayan na nanonood ng kanyan, ultimately they become the judges. Si Gio, bilang kabataan, leader kabataan, are the youth of the Philippines giving the senators the benefit of the doubt? Dahil merong mga nagsasabi niyan, they will be voting according to their party affiliations. So ibig sabihin, kahit na anong tingin nila dyan, posibleng hindi pa rin sila boboto according to what is presented. Sa tingin mo ba, binibigyan ng mga kabataan ng oportunidad ang mga senador na ipakita? Tignan natin yung mechanisms of feedback na meron tayo. And even some of our senator judges have been conducting consultations kasama ang kabataan. Halimbawa na lang, nakita ko sa social media platform na Senator Trillanes ay kumukonsulta sa kabataan sa kung anong pananaw, anong tingin ng mga tao sa impeachment, anong tingin nila sa nagaganap na proseso ngayon. I think mahalagang ma-highlight to kasi bilang senator judges, saan nanggagaling o saan nag-emanate ang kanilang kapangyarihan? Sa tao, sa kabataan na 1/3 of the Philippine population. At dito makikita rin natin sa feedback, sa mekanismo na bumababa yung or natatanggal yung pagkasindak sa terms of law, sa malalalim na Latin words or sa citation ng jurisprudence, nabababa sa antas na nakakaintindi ang taong bayan. And this is a very enriching process, a very good process for us to understand how democratic institutions work, as I've been saying. I know si Senator Kiko also has a Twitter page and is also soliciting opinions of people. Should the senators even read these opinions, Sir Conrad? Dapat ba silang makinig at should they be swayed? No, parang yan eh. You should listen to every Parang at the end of the day, ikaw din naman ang mag-judge. Pero parang human nature being what it is. Pag tinignan natin yung previous impeachment, makita mo talaga na ang yung mga senador doon pretty much acted like the prosecution and defense rather than judges. Yes. Yung siyempre, papasok talaga yung mga partisan, interest and so on. Those things will come into play. Pero again, you have to go back to the fact na once tinelevise mo yun, nakikita ng taong bayan, there's transparency and there's pressure on the part of from the public. Tumulong kayo If you're going to be partisan, might as well have very good arguments for being so. Meron pressure na ganyan. Okay. So ang magaganap dito sa trial na ito, mabibigyan sila ng opportunity na magtanong isa't isa.
are the youth ready to follow this just as they follow mga telenovelas, Gio? Well, kung ang basihan ay yung dating impeachment trial, if I could recall correctly from my memory ng grade school memories, nagkakaroon pa kami ng dialogues with our araling panglipunan teachers on paano iintindihin at paano mapoprocess yung concepts of law and understandings of law. Siguro dito, direkta pa ring makikilahok ang kabataan, and I'm sure if you would browse through even the network's Twitter account o Facebook account, andyan yung mga queries, andyan yung mga tanong, na kahit nga mismo yung mga anak ng nasa judiciary, anak ng mga politicians such as senators and congressmen, napapatanong, ano ba talaga ang ethics na dapat gawin ng isang tao na kabahagi ako ng isang member ng judiciary, member ng Congress, member ng Senate, or even of the executive, and these questions arise, such as ethics, etc., etc. Ito, Mark, mahalaga lang malaman din ng ating publiko, 9 out of 23 senators sitting as judges in the impeachment trial of Chief Justice Renato Corona are veterans of the trial of former President Estrada. Ito po ay sina Senator Enrile, Senator Soto, Senator Arroyo, Senator Gilon, Senator Honasan, Senator Legarda, Osmeña, Defensor Santiago, at Villar. Do you think po it will have an effect on how they will be conducting the trial? If you look at the record of all those senators, lahat yun were either judges or prosecutors during the last impeachment. So itong The partisan interests came into full play during the last impeachment this trial. being a political process, shouldn't we expect and accept that as a fact, sir? Na talagang magiging ganon dahil aside from it being a meron siyang legal component, it's really a political process. I'm granting it in the same way na nung last impeachment. I also granted that fact. But the real revelation then was the fact na yung impression ng taong bayan. Tinatanong mo kanina how popular was it? Naglalakad ako sa Quiapo in 2000, makakita ka mga ads na watch the impeachment trial inside with beer and so on. Ganyan ka-popular. It was more popular than the most popular telenovela at the time. It stopped everything every time it showed. So meron kang, once you get that interest, public interest, yung senators become they're on trial as well. I have to prove myself dito sa impeachment na to, and that's a very, very big factor. And nasabi nyo na nga rin po yan na sa susunod na taon po ay election year. Right. And do you think that the way they will decide and the way they will conduct themselves on this trial will determine their political future? I would imagine so. Malaking bagay ito I think. Actually, I'm feeling one of the last impeachment trial. I think that really impacted on the future political careers of these people. Malaking ano yan makakaroon ng malaking impact. Quite apart from the exposure, I think, it's how they comport themselves here that will affect yung political futures nila. Yung nakaraang impeachment, meron tayong mga funny moments doon, meron tayong mga talagang humor din na naganap doon. Pero meron ding mga shining moments na magagaling na performance. Ano ang inaasahan nyo, Gio? Anong gusto nyo makita dito? What could make this really interesting for our Pero bago sagutin niya ni Gio, pumasok na po sa loob ng Senate Session Hall ang ating mga senator judges. Nakikita po natin sila na suot ang kanilang velvet robes. Nandun na po ang presiding officer na si Senate President Juan Ponce Enrile. Ang future po sa Supreme Court ay ni Chief Justice Renato Corona. Nasa kamay po nitong grupong ito na magdidesisyon kung siya po ba ay dapat i-impeach or i-affirm ba nila ang desisyon ng House o kanila siyang i-acquit or ipapawalang sala. Kaya tutukan po natin ito dahil hindi po ito napaka-importante po nitong kaganapan na ito. Yan po si Senate President Juan Ponce Enrile. In a few seconds, he will be opening the session. The impeachment trial of the Supreme Court Chief Justice Renato C. Corona is hereby called to order. It shall be led in prayer by Senator Edgardo J. Angara.
Lord, enlighten our minds so that we may do what is right and just and fair. Spare us from dissension and discord, set off by selfish ambition, faction, and envy. But endow us with sound judgment and discernment, so that we will not judge by external appearances. Lord, though we are not worthy, do not hide your face from us. Let wisdom build among us her house of 7 pillars, to instruct us in knowledge and good judgment. And let all who come here to testify come as witnesses to the light. Lastly, Lord, bring us health and healing, so that our work here may help restore our nation, renew the communal spirit, and bring our people closer to the promise of your heavens and a new earth. Amen. The clerk of court will now please call the roll of senators. The Honorable Senators Angara, Arroyo, Cayetano Alan Peter Compañero, Cayetano Pia, Defensor Santiago, Drilon, Ejercito Estrada, Escudero, Gingona, Honasan, Lacson, Lapid, Legarda, Marcos, Osmeña, Pangilinan, Pimentel, Recto, Revilla, Soto, Trillanes, Villar, the Senate President. With 21 senators present in the chamber, the presiding officer declares the presence of a quorum. Mr. President, The majority floor leader. may I ask the Sergeant at Arms to make a proclamation? The Sergeant at Arms is directed to make the proclamation. All persons are commanded to keep silent under pain of penalty while the Senate is sitting in trial on the articles of impeachment against Chief Justice Renato C. Corona. Majority floor leader. Thank you, Mr. President. I move that we dispense with the reading of the December 14, 2011 Journal of the Senate, sitting as an impeachment court, and consider the same as approved. Is there any objection? The chair hears none. There being no objection, the December 14, 2011 Journal of this court is hereby approved. Majority floor leader. The secretary will please call the case before the Senate sitting as an impeachment court. Case number 002-2011 in the matter of impeachment trial of Honorable Chief Justice Renato C. Corona. The majority floor leader. Mr. President, Your Honors, we are now ready to hear the statement of the Senate President. Ladies and gentlemen of the Senate, my countrymen, today we begin to perform a solemn task that the sovereign people, through the Constitution they ordained, have reposed upon us, the senators of the Republic. We convene as a body of jurors to try and render judgment on the Chief Justice of the Supreme Court under the articles of impeachment filed with the Senate by 188 members of the House of Representatives. The task at hand is a constitutional mandate and duty
which we have no discretion to postpone or evade. As jurors, it is our obligation and responsibility to closely and diligently examine the evidence and the facts to be presented before us, to determine whether such evidence and facts sufficiently and convincingly support the charges, and ultimately to decide the fate of no less than the Chief Justice of the highest court of the land and the head of a co-equal branch of our government. The Constitution recognizes a distinct class of public officers, elected or appointed, that include the President, the Vice President, the members of the Supreme Court, the members of constitutional commissions, and the Ombudsman, who, unlike the rest of the public officials in various positions in government, may only be removed from office through the process of impeachment. These men and women in the highest and most sensitive echelons of government may only be removed upon conviction for culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, other high crimes, and betrayal of public trust, no more, no less. Hence, by its very nature, the work we are about to do is unique. It is a rendition of justice outside our traditional judicial system, and it carries with it a grave and serious responsibility. It deviates from our ordinary or normal functions and duties as legislators. The House of Representatives impeaches on the basis of its determination of the sufficiency of the charges both in form and in substance, and of the existence of probable cause, while the Senate bears the sole responsibility to try and decide whether to convict or to acquit the respondent in an impeachment case. That is, whether or not the respondent official deserves to be removed from the office he or she occupies based on the grounds dictated in the Constitution. While it has often been said that by and large the trial in an impeachment case is political in nature, nonetheless, such is neither an excuse nor a license for us to ignore and abandon our solemn and higher obligation and responsibility as body of jurors to see to it that the Bill of Rights are observed and that justice is served, and to conduct the trial with impartiality and fairness, to hear the case with a clear and open mind, to weigh carefully in the scale the evidence against the respondent, and to render to him a just verdict based on no other consideration than our Constitution and laws, the facts presented to us, and our individual moral convictions. I would like to remind the opposing sides, my colleagues, as well as the public and the media, that this trial will be governed by the rules we have adopted. I therefore urge everyone, to fully cooperate in this orderly conduct of these proceedings in accordance with the rules,
to demonstrate civility and to observe decorum that is required for us to carry out our respective duties with dispatch, with honor, and with dignity. As I preside over this impeachment trial, allow me to assure one and all that I am committed and determined to see to it that this process to see this process